Sa kanan paalam na asas kayo sa wala. Ayun na rin. Ay naman pagiging sa wala mamotso. Asas paalam na ako. Sa paalam na ako, asas nagsiyang kuya wala sa ka. Kakon. Sa sinaw din natin sa sunod. Ngayon naman, Musor pin Ronald at Kuya Kapit Labala ang Redcoa, Christina and nagkaplaya tayo po. Nagbumotsaw kayo. Ngayon kami rin pa, sa suway pa pagkawiya na. Dahil nasa pa pa ang wiya na pa kami. Karena sino gusto nakagaray, ipapalo sa lunayo. Kasi kayo na friend, makaantila na friend, gusto kita kayo. Alam nitong Redcoa, Christina. Sabi ng kapayata, tama yung ka, papawag kapayata, tama kung hindi na kayo. Masalati po ako. Yung umatsa wang pinapasal race. Nakapuguya, kansa. Meron sa mga inisway din Hong Kong. Katawan tayo ng umatsa umatsa ata tayo. Mike, kayo, katawan karoon na. Kapag kami, naman sansal vote, sansal post, naman vote, sa mga umatsa. Isa na mo kabaya taong po. Nautan sa mga nagkasamang pinakaw. Ang kaantiway ng mga pinakaw. Insensitive. Sa sikawalan pinagiyang kit na yung post. Sa mga kaantiway ng kalay. Masinagdoon na dito. Kailangan kau dalam atau kailangan kau coba ni membuat kami baru makan nela asas membuat. Ini mereka begini sahaja. Nemen mereka dia pemboy dan nanti sebab. Jadi kami ada paksasyon, orang paksasyon dia kupon out. Asas kupon kayu apa? Iwan Baran में नया चाहिए काउंटरिंग मैशन काउंटरिंग मैशन काउंटरिंग वाली सब नया पुका हो सकते हैं पासा सकते Mengenai semua kekanan gue, ekonomi dari ujian ini. Apa kekanan itu mesti. Insan-insan nasa superdoa, aku kita bangun kekayaan. Kailangan kamu sering memuncul karbit isu-isu. Kailangan pemasuk. Naimawan saja lupa depan. Sasia nane kami tidak sopan pau maksasi kan patau kan mereka mereka Paruwaya tu, mungkin buat maksasi kapurela sa pagkakong kata lah dia. Pairawan dia, kabarin interes apa sama pat kinasawa. China Association. Pasang tamu sang boleh datang. Ini sa sense sang kompos. Pahinga ngayon sa pagiging sa Chairman Cup. Paruwaya. Ang share kayo ngayon. Ang nanasabi ng meeting. Nasa buwan sa luwaran. Then there will change. Masin makin dia apa? Pernah
William Nagtamin. Sila mau. Karena sa salong realisasi konferon, pagkas de mevos William. So, for example, muda mayroon, person creates a limbaw and PDFT on Vivo. Person creates a limbaw now with votes. And then, Talaria Okata, person recently on Talaria on Kennel on Padi project. The presentation on Padi presentation on promotion. Email, ating kiyang kawa, executive, tarot, mga kasurmawi na ating magmotsyonan sa sipay. Kailangan ko mas. Kailangan ko mas yun. Kailangan promosyon yan. Kamu na, tabang po yun. Kailangan ko mas yun.